Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Pagkatapos nitong malaman ni Giselle ang katotohanan na itong kanyang pamangkin na itong si Zoe ang may salarin kung bakit nahulog sa hagda, kung bakit nahulog sa bangin ang kanyang papa sa kadahilanan nang makita nito ni Giselle ang kanyang pamangkin ay hindi nito napigilan ni Giselle ang kanyang sarili at agad nitong nilapitan ni Giselle itong si Zoe ngunit nang malapitan na nito ni Giselle ay lalong kumukulo ang kanyang dugo sa kadahilanan nang bigla na lamang nitong sinambunutan ni Giselle ang kanyang pamangkin at itong si Zoe at napasigaw naman din itong si Zoe dahil labis-labis itong nasasaktan sa mga ginagawa sa kanyang tita Giselle sa kanya kung kaya't agad naman din itong sinabihan ni Zoe ang kanyang tita Giselle kung bakit sinasaktan umano ito at dito agad naman din itong pinagsabihan ni Giselle ang kanyang pamangkin na hindi na umano ito dapat magtatanong pa dahil alam naman umano nito ni Zoe kung ano umano ang mga kasalanan nito at dito agad naman din itong pinagsabihan ni Zoe ang kanyang tita Giselle na tumigil na umano ito dahil hindi naman umano nito alam ni Zoe na mayroon umano itong kasalanan na nagawa kung kaya't bigla naman din itong napasigaw itong si Giselle at sinabihan nito ni Giselle na wag na umano itong magsisinungaling pa itong si Zoe ngayong alam na umano nito ni Giselle ang katotohanan na itong si Zoe umano ang tumulak sa kanyang papa sa bangin sa kadahilanan na hindi ito nakakibo itong si Zoe at hindi nito alam ni Zoe kung ano ang kanyang sasabihin sa kanyang tita Giselle at maya-maya pa ay nakikiusap itong si Zoe na labis-labis na umano itong nasasaktan at baka mapuruhan umano ito ni Giselle at maawa naman umano ang kanyang tita sa kanya dahil pamangkin naman umano nito ni Giselle itong si Zoe at magpapaliwanag umano itong si Zoe dahil hindi naman umano nito sinasadya ni Zoe na itulak ang kanyang lulo sa bangin dahil lulo naman umano ito ni Zoe at ama umano ito ng kanyang ama. Ngunit agad naman din itong pinagsabihan ni Giselle itong si Zoe na alam pala umano nito ni Zoe na kanyang lulo umano itong si Don Pepe kung bakit nagawa pa umano nito ni Zoe na itulak ang kanyang lulo sa kadahilanan na hindi naman din ito napigilan ni Zoe ang kanyang sarili at agad naman din itong pinagsabihan ni Zoe itong si Giselle na hindi naman umano nito sinasadya ni Zoe na matulak ang kanyang lulo kung kaya't nahulog umano ito sa bangin. Yan ay ating aabangan sa susunod pa na pangyayari sa kaganapang ito ng Abot Kamay na Pangarap. Huwag mong kalimutang isubscribe at i-hit ang notification bell ng aking channel.